And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pineperahan at parausan lang daw siya ng lalaki. Bakit nga ba tayo nabubuhay sa napakamapanghusgang mundo? Bakit pag ang tao may ginawang mali, tinatawag agad na tanga o bobo? Pagbago lang sa trabaho, minamaliit. Pag mataba, kailangang magpapayat kasi baboy. Pag Bisaya accent, pinagtatawanan. At pag ang isang babae ay mas matanda sa boyfriend niyang lalaki, sugar mommy, pineperahan, ginagamit lang. Nakakalungkot. Ang secret file na ito ay hindi tungkol sa akin, kundi tungkol sa pinakamamahal kong tita. Si Tita Victoria ko. Itago niyo ako sa pangalang Wendy at ito ang secret file ng Tita Victoria ko. Tandang-tanda ako pa nung maliit ako kung paano kami asikasuhin ng tita ko. Kapag wala ang mama at papa naming magkakapatid, siya ang nag-aasikaso sa amin. Siya ang magluluto, magpapaligo, at higit sa lahat, siya ang number 1 pasimuno ng mga gala namin. Iginagala niya kami sa kung saan-saan. Manila Zoo, Casino Filipino, at kung ano-ano pa. Sagot niya lahat. Hindi lang siya ganito sa aming magkakapatid. Ultimo sa iba kong mga pinsan, ganun din siya. Ganun kabait, kabuti, kagalante ang tita ko. Palibhasa, wala siyang anak na iniintindi o sarili niyang pamilya. Kaya naman, throughout the years, kasama namin siya sa pamilya namin. Magkadikit sila ni Papa. Second to the last sa magkakapatid si Papa. At si Tita Victoria naman ang bunso. Yung ibang kapatid nila ay naiwan sa Cavite. May kanya-kanya ng bahay at buhay, pamilya. Si Papa lang at Tita Victoria ang napadpad sa Maynila. Kaya kahit wala pang asawa si Papa nung panahon na yon, sila na ang magkasama ni Tita na nagtatrabaho sa Maynila. Kaya naman nung nakapag-asawa na si Papa, ipinangako ni Papa na kasama pa rin si Tita Victoria sa kanya. Kasi nga, wala na ang mga magulang nila. At sila ang pinakamagkasangga sa lahat ng bagay. At ayun na nga, nagkaasawa na si Papa at nagkaanak. Si Tita Victoria ang umalalay sa mga ibang bagay na hindi maasikaso ni Papa at Mama. Siya ang tumayo kong pangalawang mama, nanay.
Siya ang nag-aayos sa buhok ko bago pumasok sa eskwela. Siya ang nagbibigay ng mga kung ano-anong kakikayan ko. Bracelet, kwintas, relo, at ultimo Jolina Magdangal, butterfly na panali o ipit. Ganon magmahal si Tita Victoria. Tinuring niya kaming magkakapatid at magpipinsan ng mga anak niya na kanya. Lumipas ang panahon, tumungtong ako ng high school. Napapansin ko na sa tinagal-tagal naming kasama si Tita Victoria, ay never pa siyang nagpakilala ng kahit sinong lalaki sa amin. Wala siyang pinakilalang boyfriend niya, ultimo manliligaw niya. At kahit sa trabaho niya, sa isang restaurant bilang manager, wala nga siyang naipakakilala sa amin. Sa pagkakataong yon, 40 years old na si Tita. Maganda naman siya, matalino, madiskarte at masipag. Kaya lang, gugustuhin mo rin na meron siyang makakasama sa buhay niya. Hanggang sa isang araw, hindi ko makakalimutan tong araw na to. Nasa hapagkainan kami noong pamilya. Si Mama, si Papa, at dalawa ko pang kuya. Bumukas ang pinto. Pumasok si Tita, at ilang segundo pa, ay may pumapasok rin na isang lalaki sa bahay. Moreno, matangkad, maayos ang pangangatawan, macho, at may itsura. Kung tutuusin, kahawig nito si Richard Gomez na bagets. Pinakilala ni Tita Victoria sa amin ang kasama niyang lalaki. At ang sabi niya, ito daw ay si Paeng. Hindi niya tunay na pangalan. At sinundan ito ni Tita ng si Paeng, boyfriend ko. Halos mabulunan ng papa ko sa narinig niya habang kumakain kami. Nakita ko rin ang panlalaki ng mga mata niya. Pinagmasdan ko rin si Mama pero mukhang kalkulado ang galaw. At ayaw niyang iparamdam na nagulat din siya. Kaya inalok niya muna sina Paeng at Tita Victoria na kumain. Kumuha ng 2 pinggan si Mama. Kutsara at tinidor, 2 pares. Sakto naman natapos ng kumain yung 2 kong kuya. Kaya naupo sila sa hapagkainan. Sina Tita Victoria at si Paeng. Hindi nakaimik si Papa, kaya naman ako na lang ang nagkusang magsabi ng hello at kain po. Iniisip ko noong panahon na yon na baka kamag-anak namin si Paeng. Habang nasa lamesa kami, ay hindi na nakapagpigil si Papa. Tinanong niya si Paeng kung ilang taon na ito. At sumagot ito ng 25 years old po. Biruin ninyo? 15 years ang agwat ng tita ko at ng boyfriend niya. Ang tanging nasambit lang ni Papa ay, ang bata mo pa pala. Kitang-kita sa mukha ni Papa na hindi niya gusto ang boyfriend ni Tita Victoria. Konserbatibo ang pamilya namin. Ang angkan ni na Papa. 5 silang magkakapatid at tanging si Tita Victoria lang ang babae. Ito pa yung bunso. Kaya protektado talaga nila si Tita Victoria. Iniisip ko nga siguro kung hindi lang masyadong overprotective sina Papa ko at yung mga kapatid niya, malamang marami nang naging boyfriend si Tita Victoria. Maganda naman siya, masipag, sexy. At higit sa lahat, madiskarte sa buhay. Pagkaraan ng wala pang halos 1 oras, ay nagpaalam na si Paeng. Bye po, yun lang ang sabi ko. At tumangulang si Papa.
Nung gabing yun, tulog na halos ang lahat. Nasa iisang kwarto lang kami at tanging si Mama at Papa ang nakapwesto sa malaking kama. Yung dalawang kuya ko ay natutulog sa lapag na merong nakalatag na kutsyon. Naririnig ko na nag-uusap sina Mama at Papa. Ang akala nila ay tulog na kaming lahat. Ang akala nila ay tulog na ako. Pero rinig na rinig ko ang pinag-uusapan nila. At ang pinag-uusapan nila ay yung nangyari kanina. Ang pagpapakilala ni Tita Victoria sa kanyang boyfriend. Ang sabi ni Papa, "Hindi ko gusto yung lalaki para sa kanya." Sagot naman ni Mama, "Pa, wag mo nang hadlangan. Mukhang masaya naman si Victoria." Agad naman sinundan ni Papa ng, "Ay nako, alam ko yung mga ganyan. Alam ko yung mga ganyang klaseng lalaki din ako. Baka perahan lang ang kapatid ko ng lalaking yun. Mukha pa namang manluloko at manggagamit." Sumagot naman si Mama ng, "Magtigil ka nga dyan, Eduardo. Huwag mo munang husgahan yung tao. Hindi mo naman alam, baka mabuti naman ang intensyon." Sumagot naman si Papa ng, Basta, ayoko doon sa paing na yun. Pangalan pa lang hindi na mapagkakatiwalaan." Pinutol na lang ni Mama ang usapan sa pamamagitan ng pagsabi ng, "Matulog na nga lang tayo. At maaga pa ang pasok ng mga kuya natin bukas." At wala na akong narinig. Oo, may pasok ang dalawa kong kuya sa eskwela ng Sabado. Kasi meron itong NSTP sa pagkakaalala ko. Ako naman, bukas nagkataon wala akong pasok. Kinabukasan, nakita ko na nasa sala sina Tita Victoria at Papa. Nag-uusap. Narinig ko na pinagbabawalan na si Tita na makipagkita sa boyfriend niya. Kasi ang sabi ni Papa, hindi raw magandang tingnan. Nakakahiya daw sa mga tao, sabi ni Papa. Bigyan naman daw niya ng kahihiyan yung pamilya nila. Tapos sumagot si Tita Victoria. Pero mahinahon siyang sumagot at nagtanong na, "Bakit ba hindi niyo siya magustuhan para sa akin?" Kasi daw ba malayo yung agwat ng edad nila? O dahil manager siya? Tapos waiter lang si Paeng sa ibang resto? Pagkatapos sabihin nun ni Tita, tuloy-tuloy na yung pag-ikbi niya. Pero wala akong maaninag na kahit anong pagbabago sa itsura ni Papa. Hindi man lang siya naawa sa pag-iyak ni Tita Victoria. Disappointment ang nangingibabaw sa itsura ng Papa ko. At para bang nandidiri pa ito. At ang tanging natatandaan ko na lang na sinabi ni Papa ay, "Hiwalayan mo yan. At kung hindi, sasabihin ko kila kuya yung kagagahan mo." At umalis na si Papa. Umakyat ng kwarto. Naiwan si Tita na nasa sala. Noon lang nila napansin na nandun na ako sa ibaba. Kitang-kita ko yung kalungkutan ni Tita sa pagkakataong yun. Ramdam ko na mahal niya si Paeng. Akalain mo ba namang pinagbawalan ng Papa ko ang tita ko na mag-boyfriend? Samantalang 40 years old na yung tita ko. Niyakap ko na lang si Tita nun. Iyak lang siya ng iyak. Pinipilit niyang kalmahin yung sarili niya pero hindi na niya magawa. Sa isip ko nun, wala na bang karapatang sumaya si Tita? Lumipas ang ilang linggo, ay umalis ng bahay si Tita. Bubukod na daw siya. At isasama niya yung isa kong pinsan na gustong mag-aral sa Maynila. Napag-usapan naman na daw nila ni Papa yung bagay na yun matagal na. At dahil masunuri naman daw si Tita, ang iniisip ni Papa ay hiniwalayan niya na si Paeng. Yun din yung iniisip naming lahat.
na wala na silang ugnayan ni Paeng, na tinapos niya na ang lahat sa kanila. Kasi wala namang kaming nakitang kahit anong bakas na meron pa silang ugnayan. Hindi niya na dinadalat si Paeng sa bahay. Wala akong nakikitang kababaran niya ng telephone. Kaya palagay naming lahat, hiwalay na sila. Nakalipat na nga ng apartment si Tita Victoria. Lumipas ang mga araw, dumaan ang mga araw, hindi pa namin nabibisita si Tita Victoria sa bago niyang apartment. Kaya nag-decide kami ni Papa na isang araw, pupuntahan namin si Tita Victoria. Isosorpresa namin siya. At nung nandoon na kami, ganun na lamang ang panlalaki ng mata ni Papa nang makita niyang nandoon si Paeng sa sala ng apartment ni Tita. Si Tita naman ay kasalukuyang naglilinis daw ng banyo. Pinapunta ako ni Papa sa may bandang labas ng apartment. Ang sabi niya, dun lang daw ako banda sa may pintuan. Pero kahit nandun lang ako, rinig na rinig ko ang usapan nila. Napapunta na ba sa sigawan? Nasaan si Victoria? Tanong ni Papa kay Paeng na merong halong galit sa tono niya. Ay, kuya, nasa banyo po. Sagot ni Paeng. At sabi naman ni Papa, "Huwag mo akong makuya-kuya ha. Tatapatin na kita. Hindi ka namin gusto para kay Victoria. Akala ko hiwalay na kayo. Hiwalayan mo na ang kapatid ko." At sumagot naman si Paeng ng, "Mahal ko si Victoria at hindi ko siya hihiwalayan." Ilang segundo pa ay lumabas si Tita Victoria ng banyo. Naririnig ko yun na umaapak siya. Akmang magsasalita siya ng, "Paeng, sino yung nang mapatigil siya dahil nakita niya si Papa ko." "Kuya," sabi ni Tita Victoria. Hindi na nakapagpigil ng nararamdamang damdamin ni Papa nang makita niyang nakasando si Tita at naka-boxer shorts. "Hindi ka na nahiya?" sabi ni Papa kay Tita Victoria. "Bakit ako mahihiya?" sagot ni Tita. "Pineperahan at parausan ka lang ng lalaking yan," sigaw ng Papa ko. At pagkatapos sabihin nun ni Papa, isang malakas na sampal ang narinig ko. Napasilip ako sa bintana. Malamang, nakita ko galing kay Tita Victoria yun. Iyak lang ang narinig ko kay Tita. At ang sabi niya noon na hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko. Ang sabi niya ay, "Minsan lang ako tunay na sumaya sa buhay ko. Ipagkakait niyo pa. Kalimutan mo na may kapatid ka, kuya. Kung hindi mo kayang tanggapin. Kung hindi niyo kayang tanggapin si Paeng, kalimutan niyo na ako." At umalis na kami. Ilang linggo ang lumipas na wala kaming balita kay Tita Victoria. Hanggang sa napaisip ako kung paano ko siya makokontak. Tawagan ko si Tita sa telepono sa apartment niya. At hindi nga ako nagkamali. Gumagana ang number ng telepono. Nakausap ko na si Tita Victoria sa kabilang linya. Sabi ko sa kanya na malapit na ako mag-prom. Sabi niya nga kung sakali siya na lang daw yung mag-aayos sa akin. Sinabi ko rin sa kanya na miss ko na siya. Ganon din daw siya sa akin, miss niya na ako at kaming magkakapatid. Sabi ko nga sa kanya, bumalik na siya sa bahay. Pero sabi niya lang, magkakaroblema daw kapag bumalik siya ng bahay. Lumipas pa ang mga araw. Hindi alam ni Papa na pumupunta ako kay Tita Victoria. Hindi nila alam na pagkatapos ng klase ko, o minsan magpapaalam ako na aalis at may group project sa school. Ihahatid ako sa school, pero aalis din ako.
Buti na nga lang at malapit yung apartment ni tita sa school ko. At dun, pumupunta ako sa apartment ni tita. At habang lumilipas ang panahon, mas nakikita ko na mabait naman si Paeng. Kung dati ay tawag ko lang sa kanya ay wala. Yung magpapasalamat ka na lang kasi may salitang po at opo. Sa wakas, natawag ko na siyang Tito Paeng. Nakita ko na mabuti siyang partner kay Tita Victoria. Nung mga panahong nababalitaan kong madalas magkasakit si tita, si Tito Paeng ang nag-aalaga sa kanya. Nung mga panahong nagkaproblema sa trabaho si Tita Victoria at nasuspende siya, hindi hiniwalayan ni Tito Paeng si Tita Victoria. Nagkaroon pa nga ng pagkakataong nakita ko si Tito Paeng na naglalaba at siyang nagluluto sa apartment nila nung nagkasakit si Tita Victoria. Nakita ko kung gaano kamahal ni Tito Paeng si Tita Victoria. Isang araw, pinapunta ako ni Tita Victoria sa apartment niya kasi wala daw siyang kasama. Bumalik na daw muna yung isang pinsan ko sa Cavite. Hindi rin naman daw tumutuloy si Tito Paeng sa apartment niya. Kaya nandun ako, sinamahan ko siya. Nagpapabunot siya sa akin noon ng buhok sa kilikili niya. Pagkatapos noon ay bibigyan niya ako ng allowance o baon sa school ko. Sabi pa nga niya sa akin, may ibibigay siyang black dress na magiging bagay sa akin. Sa pagkakataong yun, para bang pilit yung pagiging masaya niya. Parang pilit yung pagiging cool niya. Bakas sa itsura niya na matamlay siya. Sabi niya sa akin, masakit daw yung likod niya. Masayihin ko daw siya. Yun yung napansin kong kakaiba sa kanya. Para bang may pinagdaraanan siyang mabigat. Kaya habang minamasahe ko siya, tinanong ko kung kumusta sila ni Tito Paeng. Okay naman daw. Dumoble kayod lang daw si Tito Paeng kasi nung nagkasakit daw siya, halos mawalan sila ng pera. Kaya wala daw siyang kasama sa bahay ngayon. Natapos yung araw na yun na namasahe ko siya, nagka-allowance ako, at meron pa akong naiuwing black dress. Lumipas pa ang mga araw, nabalitaan namin na madalas mahilo at sumakit ang ligot ni tita. Hanggang sa isang araw ay na-ospital siya. Ang akala ng lahat, buntis si Tita Victoria. Galit pa nga si Papa nung malaman niya na nasa ospital si Tita Victoria. Kasi pakiramdam niya, buntis o nagdadalang tao na si Tita Victoria. Yun yung akala namin. Ang akala naming lahat, okay ang lagay ni Tita. Pero hindi pala. Nadatnan namin si Tita sa kwarto ng ospital na merong nakapasak na tubo sa bibig niya. Ang sabi ni Tito Paeng, nadulas daw at na out of balance si tita sa banyo. Siya daw mismo ang nagdala kay tita sa ospital. Comatose si tita. MRI at kung ano-ano pang test ang ginawa kay tita para malaman kung ano ang problema. Nagsidatingan lahat ng mga pinsan ko sa mga kapatid ni Papa. Nandun kaming lahat magpipinsan nung pangalawang araw ni tita sa ospital. Nandun kami at umaasang babangon siya. Ididilat niya yung mga mata niya. Umaasang maririnig niya kami. Ang sabi namin, andito na kami, tara na, gala na tayo.
Sabi pa ng mga ibang pinsan ko, wala naman lilibre sa amin, bangon ka na dyan oh. At sunod-sunod namang pumasok ang mga kapatid ni tita. Nandun yung mga kuya ni Papa. At ang sabi, Vic, bangon na. Dito na kami. Sa pagkakataong yun, pinipilit ng lahat na maging masaya. Na maging okay lang ang lahat. Pero, ramdam naming lahat ang pagkalungkot at pagkasira ng mga puso namin. Yung papa ko, hindi siya makapasok dun sa kwarto. Nandun lang siya sa hallway ng ospital. Hanggang sa, siguro, nakita niya kaming lahat na nandoon na sa loob kahit siksikan na. Pumasok na rin siya. At dun na nag-breakdown ang papa ko. Humihingi ito ng tawad sa lahat ng ginawa niya. Nagpapasalamat sa lahat ng naitulong niya. At sinasabing mahal na mahal niya ang tita ko. At sabi pa ng papa ko, papayagan niya na daw na mag-boyfriend yung tita ko. Basta gumising lang siya. Natapos yung araw na yun, nag-iiyakan kaming lahat. Kasi hindi namin alam kung anong problema. Hindi alam kung bakit hindi bumabangon ang tita. Kinabukasan daw, malalaman ang resulta ng mga test kay tita. Pero hindi na siya umabot sa resulta ng mga test. Wala na si Tita Victoria. Si Tito Paeng andun lang sa gilid. Iyak ng iyak. Lahat kami nag-iiyakan sa pagkakataong yun. Hindi ko akalain na yung black dress na ibinigay niya sa akin nung huling bisita ko sa kanya sa apartment niya, ayun na pala yung susuotin ko sa libing niya. Maraming pagsisising sinasabi ang papa ko. Na sana ganito yung ginawa niya. Sana hinayaan niya na lang. Sana mas naiparamdam niya pa yung pagmamahal sa tita ko. Pero huli na ang lahat. Kaya, kung napapakinggan man to ng tita ko sa itaas, gusto ko lang malaman mo kung gaano ako kasaya at kung gaano ako nagpapasalamat na dumating ka sa buhay naming magpipinsan, sa buhay naming magpapamilya. Ngayon, may pamilya na rin ako. At ngayon, that anniversary mo. Maraming salamat, Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko malalaman kung ano ang ibig sabihin ng pagmamahal. Gusto ko lang din malaman mo na ang napangasawa ko ay si Tito Paeng. Maraming salamat sa pagpapakilala mo siya sa kanya sa akin. Muli, ako si Wendy. At ito ang secret file ng aking Tita Victoria.